Sige na nga. Si Hana yun ah. Sino kaya nag-angkas sa kanya? Olo, upo muna kayo dito. Mukhang pagod na pagod kayo ah. Oo, Hana. Pwede makahingi ng tubig? Sandali lang po, Lolo. Lolo, ito na po yung tubig. Salamat po. Lo, bakit po kasi natatrabaho ka pa? Baka kung mapano pa po kayo. Apo, kung hindi ako gagawa ng paraan para sa pag-aaral mo, hindi ka makakapagkolehiyo. Si Lolo naman, mas mahalaga po ang kalusugan nyo. Hayaan nyo po, Lo. Hihinto po muna ako sa pag-aaral ko para po makahanap po ako ng trabaho. Sigurado ka po? Opo, Lo. Ayos na po sa akin na makapagtapos ako ng high school. Pasensya ka na, Apo. Hindi ko na kayang pag-aralin ka ng kolehiyo. Huwag nyo na pong alalahanin yun, Lo. Ako na pong bahala para sa atin. O Ana, saan ka pupunta? Mag-a-apply ako ng trabaho, Brian. Ha? Saan naman? Doon sa bayan, sa may malaking grocery doon. Halika, sakay ka na. Ihatid na kita dun. Huwag na, nakakaya naman sa'yo. Sakit na lang ako ng tricycle. Huwag ka nang mahiya. Tara na. Sige na nga. Si Hana yun ah. Sino kaya nag-angkas sa kanya? Salamat, Brian, sa paghatid sa akin. Wala yan, basta ikaw. Sige na, mag-ingat ka sa pagmamaneho mo. Sigurado kang ayos ka na? Gusto mo ba sunduin kita mamaya? Huwag na, baka may gagawin ka. Kaya ko na yung sarili ko. Sige, ikaw ang bahala. O sige na, alis na ako. Galingan mo para matanggap ka sa trabaho. Oo naman, salamat. Sige, alis na ako. Ingat. Lo? Lo? Oo, Apo. Kumusta pag-apply mo ng trabaho? Lo, natanggap na po ako sa trabaho. Mag-uumpisa na daw po ako sa susunod na linggo. Talaga, Apo? Mabuti naman kung ganon. Opo, pag nagtrabaho na po ako, Lolo, huwag na po kayo magtatrabaho sa construction, ha? Sigurado ka, Apo? Opo, Lolo, ako na po ang bahala. Di ba, sinabi ko naman po sa inyo. Sige, Apo. Maraming salamat. Pero, pwede ba akong magtanim ng gulay dito sa bakuran natin? Para may libangan naman ako. Sige po, pero huwag ka po masyadong magpapagod, Lolo. Sige, Apo. Teka, kumain ka na ba? Hindi pa nga po, Lolo. May naluto ko na po ba? Oo, mayroon na. Tara, kain na tayo. Sige po, Lo. Tao po. Ana? Ana? Sino sila? Nandyan po ba si Ana? Ako nga po pala yung kaibigan niya. Si Brian. Mano po lo? Kawaan ka ng Diyos. Wala pa siya, iho. Anong oras po ba siya dadating? Antayin mo na lang. Mamaya, nandito na yun. Sige po. Matagal na ba kayong magkaibigan ng apo ko? Opo. Ang totoo nga po niyan, nililigawan ko po siya. Meron ba? Bakit ngayon ka lang pumunta dito kung nililigawan mo pala siya? Iho, pag manliligaw isang lalaki, dapat formal kang humarap sa pamilya ng nililigawan mo. Ganun po ba, Lolo?
Oo, ganun kami nung araw. Sa panahon kasi ngayon, sa cellphone na nagliligawan ang mga kabataan. Hindi tama yun. Kung ganun po, Lo, magmula po ngayon, bilang paggalang po sa inyo at kay Ana, ganun na po ang gagawin ko. Oo, dapat lang. Hindi ako papayag na liligawan mo lang ang apo ko kung saan-saan lang. Opo, Lolo. Naintindihan mo naman siguro ako, iho. Sino kaya yung kausap ni Lolo? Oh, ayan na palang apo ko. Oh, Brian, ikaw pala yan. Kanina ka pa ba? Hindi naman, Ana. Medyo kararating lang din. Apo, kumusta ang unang araw mo sa trabaho? Mabuti naman po, Lolo. Medyo nakakapagod lang po. Pero kaya naman po. Mabuti naman kung ganun. Sige, maiwan ko muna kayo. Sige po, Lo. Bakit ka pala nandito, Brian? Dadalaw sana ako para kamustahin ka. Ayos naman ako. Ano pala yung pinag-usapan niyo ni Lolo? Wala. Tungkol lang yun sa panliligaw niya nung kabataan niya. Ganon? Mabait pala ang lolo mo. Oo naman. Mahal na mahal ko yon si Lolo. Kaya nagsisikap ako magtrabaho. Dahil ayoko siyang nakikita naghahanap buhay para sa amin. Matanda na siya para magtrabaho pa. Kaya nga, mabait ka din na apo. Dahil iniisip mo ang kalagayan ng lolo mo. Alam mo naman na kaming dalawa na lang ang naiwan. Kaya siya na lang ang pamilya ko. Tama yan. Kaya hanggat malakas pa siya, ibigay mo sa kanya ang buong pagmamahal mo at pag-aalaga. Oo naman. Teka, nagmerienda ka na ba? Kumain na ako kanina sa bahay bago ako pumunta dito. Ah, ganun ba? Ikaw, kamusta pala ang trabaho mo? Ayos naman. Na-promote nga pala ako sa trabaho ko. Talaga? Congrats! Masaya ako para sa'yo. Para sa future naman natin yun eh. Ikaw ang inspirasyon ko. Ikaw talaga. Matagal pa yun. Mag-ipon muna tayo. Oo nga pala. May pangako nga pala ako sa lolo mo. Ha? Ano naman yun? Wala. Kaming dalawa na lang nakakaalam nun. Ang daya nyo naman.